Hi guys, it's Janbury here. So welcome to today's video. So ang gagawin natin today ay unboxing ng aking nabiling, what do you call this? 2-in-1 straightening iron. Hindi ko alam kung yun ba, pero eto siya guys. Ito, ang Landot from Amazon. So yeah, kasi na-curious ako. Never pa akong nag-straight ng buhok. Never pa ako nag-plancha ng buhok. Tapos nag-curl din. So tumingin ako sa Amazon kung ano nga ba yung interesting na na gamit pang kulot o kaya pang straight. So nakita ko yung item nga, yung product. Sabi niya pwede na raw siyang pang straighten ng hair o kaya pang curl. So tignan natin kung ano ang meron. So yeah, dumating tong Landot with a box, yung Amazon box, yung kulay brown, tapos may Amazon na packaging tape or something. Tapos pag open mo, meron siyang ganito. Actually, madami siya guys, marami akong napamili. Pero eto lang muna yung i-unbox natin. Etong Landot, yun nga. So, pag bubuksan natin siya, meron siyang ganito. Eto siya. Ito ang kanyang itsura. Meron siyang, ewan ko, sleeve ba yung tawag dito? Ito, tapos yung plancha mismo o kaya yung curler. At saka ito yung para hindi siguro mapasok yung kamay mo. So ganun. Meron siyang glove. So yeah, twist styling iron. Ang nakalagay, meron din siyang manual. Ito yung manual niya. Ito, twist styling iron. So, meron siyang instruction dito kung paano siya, how to make curl. So, yan. Susundan lang natin to. Tapos, yan, tignan natin. So, yun lang naman yung nasa box. So, yeah, it comes with this. Kung anong tawag mo dito, ewan ko. Natin siya. Unlock natin. Tapos, isasaksak ko muna siya. Meanwhile. Hi guys, so yun nga, nasaksak na natin tong anong tawag dito? Twist styling iron natin. So, eto nga pala yung nakita ko sa manual natin. Ang nakita ko sa manual, ito yung tip holder. Hold on. Wait lang. Let me search it. Finger hold tip. Tapos, ang lower body niya is ito. Lower body niya ito yan. Tapos, ito yung upper body niya kung saan meron siyang parang ganun. So, hindi siya yung typical na straightening iron. Parang siya, parang pag-ganon siya, pa-scissor siya, hindi siya pag-ganon. Pag-ganon siya. Kung naintindihan niyo yan. Tapos, meron tayong power button dito. Pipress niyo lang to ng 2 seconds para para mag-on siya. Tapos, meron tayong mga temperature dito. So, yan, 2 seconds. Ayun. Nag-open na siya, makikita niyo yung red na yan. Yung red na yan. Tapos, kung gusto nyong taasan pa yung temperature, press the button. Tapos, yan. So, I'll just go for 180 lang siguro, no? Kasi medyo feeling mainit na. Oh, shit. Medyo mainit na siya, guys. So, hindi siya nagbibiro. Hot talaga siya. So, yeah. Ang una natin gagawin is tignan natin kung effective ba siyang pang straight ng hair. Tignan natin kung effective siyang pang straight ng hair. Kukuha ko ng portion dito. Ng hair ko. Tapos, ganyan lang naman mo. Hindi ko umuusok siya. Ba't parang hindi siya nag-straight? Parang hindi siya nag-straight, ha? Bakit? Bakit parang hindi? Ulit.
Let's give it another try. Ganun. Smooth. Ouch! Ang init! Ang init niya, guys! Oh my gosh! So, yun nga. Ang init. Ayun! Straight siya, so perfect siya pang straight ng hair, guys. At ito box natin. Charot! Tingnan natin kung mas straight na ito. Nakatakot. Ouch! Ang init niya talaga. Ayan, na-straight niya naman, guys. So, yeah, okay naman siya pang straight ng hair. I believe, kasi yun yung na-experience ko ngayon. Okay siya pang straight ng hair. What can you say about my straightening iron? Charot! So, yeah, okay naman siya so far. Nakaka-straight naman siya ng ano. Kaso nga lang, dapat talaga gamitin nyo talaga ite. Kasi, mainit talaga ang ating curling iron. Hindi siya straightening iron. So, meron tayong glove. Glove lang. Kasi isa lang. So, yun nga. Tatry na natin siyang pangkulot. Siguro sa section ko muna yung hair ko. Wait lang, I'll be back. So yeah, meron na tayong isang clamp here. Section lang natin yung hair natin. Tatagal muna ako ng camera. There. Meron tayong bisita, ang kapatid ko. Ayun o, di ba? Pinapanood niya ako. So, without any further ado, isa-section natin yung hair ko. Section natin ang hair ko. Tapos, yan. Hindi ko alam kung paano natin gagamitin ang ating curler iron. Pero let's go for it. Charot. So, ang sabi dito sa manual how to make curl. Hold the iron, lift your right elbow. Take one hair section between two plates and make sure the upper body upward and close to the scalp. So yun nga guys, ang upper body daw is dapat upward. Ganyan, nakaganyan. Hindi ko alam, basta yun. Ito ang upper body eh. So, lalagay ko siya dito. Upper body, upward. Paano yun? So, feeling ko dapat ganyan. Ewan ko, tignan na lang natin siya kung paano siya kung paano siya mag-work. Yan, ipitin natin siya. Tapos, uy, ang dali lang niyang idulas sa mga plates. Charot! Uy, ang ganda ng hair niya. In fairness, ayan, nakikita nyo, ang ganda agad ng curl niya. Yan. So far, successful ang ating first curl. Tapos kukuha tayo ng panibagong section ulit para i-curl na lang ulit natin siya. Charot! Ang ganda! Wow!
Oy, ang ganda ng curl niya in fairness. I'm loving it. At saka lit siya, lit. Totoo. Totoo siya as in. Totoo. Totoo nga ang chismis. Totoo ang chismis na ganun nga ang kanyang nag-work naman siya as curler. Ang ganda ng curl, oh. As you can see. Alam, hindi na siya nag-curl. Wait. Take two. Take two. Char! Ay, ang ganda. In fairness, maganda yung curl niya, guys. Maganda yung pagkaka-curl niya. Side. Tapos, sa kabila naman. Susunod! Charot! So, sa kabila, fairness, medyo maganda siya mag-curl. I like it, I like it, I like it, I like it. Kaso ang problema ko guys, hindi ako marunong mag-curl sa likod. So far, nagugustuhan ko siya. Busog mo touch. Kaso nga lang, kasi di ako marunong mag-curl sa likod, so paano yun? Charing! Charing! Oh! May maganda yung pangkulot. Maganda siya, guys. In fairness, effective naman siya. Medyo nakulutan yung aking hair. Medyo nakulutan. Oo, maganda talaga siya, guys. Nakulot yung aking hair. Tapos, syempre, kukuha tayo dito sa ating sa upper section na ng ating hair. Uy, hindi na. Kasi hindi siya masyadong kulot. Pero nakulot naman siya. Let's try another section. Oh, kasi hindi na siya ganun kakulot. Hindi na siya ganun ka-perfect katulad ng mga nandito. Ano nangyayari? Ano nangyayari? Bakit pagdating sa upper section ng hair ko, parang hindi na siya nagkukulot? Wait. Huwag muna natin siyang i-judge. Hindi siya siguro di ko pa siya nagagamay, pero feeling ko lang naman siya gamitin. Ayan, oh. Kulot siya, oh.
Ano kaya dyan? Sorry. Uy, bet. Maganda. Maganda siya. What a good start. So, feeling ko hindi na siya nagkukulit. Ewan ko kung bakit, no? Ayaw niya magkulot. Or may mali lang akong nagagawa. Pero ayaw niya na magkulot, pero ang pangit na ng kulot niya. Sabi ko kahit paano naman yung tao. Huy! Oh my gosh! Ano na nangyayari? Huwag mo akong dinidisappoint. Oh no! Okay lang. Okay lang yan. Okay lang. Konti pa. Bakit ayaw mo na? Kahit ayaw mo na. Ayun o, ang ganda ng kulot niya dito sa side na to. Yan. Kasi dito sa side, di ko alam kung bakit ayaw niya naman kulot. Yun. Ayun, maganda na ulit siya magkulot. So, feeling hindi lang ako sanay sa ganitong kulot kasi pag ganyan kasi parang ang ganda, pero ito kasi parang ito nandito. So, parang hindi ako sanay, no? Hindi ko lang alam kung paano ko gagawin reverse yun. Pero, yeah, mapag-aaralan natin. Feeling ko, mas maganda yung kulot niya dito kaysa dito. Yun lang feeling ko lang ha. Ewan ko ba feeling lang. Pero yun yung napapansin ko kasi guys. So, mas maganda siya magkulot pag dito sa section. Oh, di ba? Ang ganda. Yan. So far guys, yung napapansin ko pag dito sa left side ko siya kukulutin, parang ang ganda ng kulot niya. Ayun na nakikita niyo pa. Ayan, parang ang ganda ng pagkakakulot niya. Pero pag dito ko siya gagamitin, hindi ko alam kung anong maling nagagawa ko. Pero okay naman yung kulot, pero hindi siya ganun kaganda katulad ng sa left side. So, ulit. Uy, pa. Oh, maganda na siya ulit.
So, yeah, feeling ko ang napansin ko kasi is oo, yun nga. So, etong power button, dapat siguro dito lang siya nakahawak. Grabe na mula na yung dapat dito lang siya nakahawak. Etong power button, dapat ang likod niya, yung hintuturo. Yung thumb nyo, yung hinlalaki nyo. Kasi pag minsan napapansin ko kasi, nakikita ko, nakaganyan ako. So pag ginanon ko siya, eto yung parang hindi siya kumukulot ng maganda katulad nito. So yun lang yung napapansin ko. Pero, yeah, try natin. Ita-try natin siya. So, kung ganito ang pagkakahawa, tapos magkukulot tayo. Wait. Oh, hindi siya ganun hindi siya ganun kakulot. Hindi katulad nito, parang ang ganda ng pagkakakulot niya. So, kukuha tayo ng ibang portion ulit. So, yun nga, again guys, yung power. So, nalagay natin siya dito. Tapos, i-glide natin siya pa labas. Char! Ewan ko ba kung bakit ganyan. Pero, yeah, feeling ko sana yun lang siya. Pero ang ganda so far. So, yun ang ating review for our twist iron curler or twist styling iron. Andito yan. So, yeah, i-rate ko siya, guys. Kung i-rate ko siya, gagawin ko siyang 9 out of 10. Ganon. Kasi feeling ko kailangan mo muna siyang i-master, like yung meron siyang mga technique para maging ganito yung kulot niya. Tapos, meron din siyang mga times na parang yung kulot niya parang ginanon lang. Yung kulot na ginanon lang, tapos nangulot na ganon. So yeah, so far, ang ganda ng binigay niyang kulot sa akin. Parang Goldilocks, ganon. Kumukha ka na si Goldilocks o kaya si Sleeping Beauty. Charot! So, yeah, yun nga guys. So, feeling ko, worth it naman siyang bilhin. Kasi, 55 lang siya. Tapos, meron na kayong parang dual purpose na siya. Meron na siyang straightening. Pang-straighten na siya ng hair. Tapos, meron na rin siya pang curl. So, yeah, feeling ko guys, talaga siya. At the best talaga tong product na to. Eto, nabili ko sa Amazon. Ang branding ni is Landot. Di ko alam kung branding yun or whatever. Kung kinikemerat lang ako or malandot lang talaga siya. Charot! So kung gusto nyo maglandot, guys, bibigay ko na lang yung link sa description box para naman kung gusto nyo i-avail yung ganitong product, madali nyo na lang siyang makikita. So, yeah. So, if you guys think na nagustuhan nyo tong vlog na ito, please give it a thumbs up. Tapos kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, baka naman guys, subscribe na kayo please. Oh, I'm loving my curls. Charot. So, yeah, kung ano pa man yung gusto nyong i-product review ko or challenges or kahit anong makeup tutorial na yan, please don't forget to comment it down below. I-comment nyo lang yan sa comment box para makita natin. Tapos, please, if you guys have any social media account, baka naman pwede nyong i-share na rin to guys sa inyong friends, family, para naman makita nila ang ating mga vlog. Charot! So, yeah, see you guys sa aking next vlog. Goodbye!